May nangyari sa inyo ng kapitbahay mo. Ikaw single at yung kapitbahay mo ay pamilyadong tao. Yan po yung sitwasyon ng ating top secret sharer kagabi. At ang matindi rito, sinubukan pa nilang ipagpatuloy ang kanilang relasyon. Nagtagal ito from 2017 up until 2024, 2 months ago. Ang tindi, no? Ang tindi talaga nung iba. Ang gusto talaga ay yung pamilyadong tao pa. Walang kontrol. Bakit kung ano pa yung mali, yun pa yung ginagawa at yun pa ang pinipili? Bakit hindi na lang gawin yung tama? Bakit hindi na lang magdesisyon na naaayon sa tama? Mas masarap ba talaga yung bawal o mali? Anyway, kabisyo. Kung meron kang pinakatatagong sikreto, at ito yung klase ng sikreto na hindi mo basta-basta na ibabahagi sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kapamilya, o sa iyong mahal sa buhay. Pues pwede mo yung ibahagi rito. Pwede mo yung idulog rito. Ito yung klase ng programa na pwede kang maging ikaw nang walang halong wall o pader na ilalagay. Walang halong pagpapanggap. Walang halong pagpipigil. Basta buong nararamdaman mo. Pwede mo yung ibahagi rito. Dahil hindi ka naman namin uusgahan, bagkus ikaw ay ang aming papakinggan. This is your safe haven. Top secrets. At pag-usapan natin ang mga sikreto ng ating mga kabisyo. Ito nga yung klase ng programa na pwede kang magsinungaling tungkol sa pagkakakilanlan mo, edad mo, sang lupalop ka galing. Pero syempre, wag mo lang gawing kasinungalingan yung top secret mo o pinagdaraanan mo. Ako na ngayon magiging kaibigan mo eh. So mamaya po yan, kabisyo. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Rocky Terra. Ang tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. 9:00 hanggang 12:00 ng madaling araw tayo magsasama. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Pinakiusapan ako ng asawa ng taong mahal ko. Nabitiwan na ang asawa niya. Paano pag nakiusap sa'yo ang legal wife ng iyong minamahal? Susundin mo ba yung request niya? O ilalaban mo pa? Tulad ng ginagawa ng iba na mas matapang pa ang kabit kesa sa legal. Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky Terra at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ay,
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!